Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang po ako sa pangalang Catherine. 31 years old at isang office staff in a private company. Yung buong opisina namin, suki ng tambalan mula Monday to Friday. Hindi ko naman inakala na darating ang araw na susulat ako sa inyo. Kailangan po kasi namin ng payo. Opo namin at hindi lang ako. I am in a complicated relationship po kasi kaya sana ay mapayuhan nyo din yung dalawang sangkot dito. 2018 na makilala ko si Jay. Unfortunately, minahal namin ang isa't isa sa maling panahon dahil may long-time girlfriend siya na nasa ibang bansa. Ilang beses naman niyang sinubukang makipaghiwalay pero ayaw siyang bitawan ng girlfriend niya. Selfish daw kasi kami ni Jay dahil hindi namin naisip na masasaktan siya. Magbibigti daw. Sisiraan daw ako sa social media. Sasaktan daw ako. Dahil natatakot naman si Jay sa pwedeng mangyari sa akin, naawa sa girlfriend niya at nakukonsensya. Hindi na lang niya itinuloy ang pakikipaghiwalay. Kahit ramdam ko na ako ang mahal ni Jay at ako ang pinipili niya, ayoko naman sa relasyong hindi malaya. Ayokong may nasasaktang iba. Kaya naman, bago mag-pandemic, hiniwalayan ko si Jay. 2 taon kaming walang communication. Pero one day, Jay found me again. Nagkita kaming muli pero sa halip na magkaroon ng closure, we were back to being together. We were both crying. Hindi lang pala ako yung nalungkot the whole time that we were apart. Sobra din pala yung sakit na dinanas niya dahil hindi kami magkasama. Tambalan magkasama kami ni Jay ngayon pero nahihirapan ako. Minsan gusto ko nang sukuan ang relasyon namin. Ano po ba ang dapat kong gawin? Baka naman nakikinig din si Jay. Payuhan niyo naman kami please. Mahal ko siya pero he has to take a stand. Kung talagang hindi niya kayang hiwalayan ang girlfriend niya, ako na lang ang palayain niya. Pakibigyan na din ng advice yung girlfriend ni Jay. Ang dami mo namang utos, girl. Bakit ganun? Bakit mautos ka? Bakit marami kang utos sa amin today? Baka sakaling nakikinig din. Sana wag na siyang kumapit sa relasyon nila dahil dahil alam naman niyang wala na. Palayain na niya si Jay. At sana din ay mapatawad niya na ako. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong tambalanista, Catherine.
Medyo Ma- ipaprocess lang muna namin medyo yan. mapag-utos ka talaga for today's video, Katrin, ha? Teka lang. Kaya sa ngayon, batiin na lang muna namin yung grupong Legendary Grabbers partner. Uy, the legendary grabbers. Yes, organisasyon ito ng mga Grab drivers partner na lagi nakatutok sa tambalan. Thank you so much. Salamat po, the legendary grabbers. Oy, ang kanilang presidente na si President Mar at ang kanilang vice na si Jojo. Ayun. Ganon din kay Nardong Jazzy Boy at kay Nanay Baby daw ay nakatutok ngayon. Thank you so much. Yan, salamat sa inyong ingat sa pagmamaneho ha, mga grupong Legendary Grabbers. Mga kaibigan nating super yan, ingat sa inyong pamamasada. Yan, ingat po at sana makagrab po kayo na napakaraming tip na bonggang-bongga Yan. ngayong araw na ito. Ayan. O eto na, si Legendary Katrin naman ang intindihin natin. Oo, napaka-legendary. Daming utos, hindi na lang hinintay na kami na gumawa, di ba? Hindi hinintay na kami na magkukusang magbigay, nga. di ba? Inutusan tayo, naninigurado. Naku, ayaw pa naman namin ng ganyan mautos kung walang Kaya kapalit. Nga, oo. Hindi naman kami naniniwala talaga sa mga taong ganyan. Charot. Hindi, pero alam naman ni bilang tambalanisa since 2015, knowing kasi ni Katrin na kahit na ang humihingi ng advice naman talaga yung sumulat lamang. Ineepalan din natin yung mga ibang involved sa story. Oo naman, diba? Kaya siguro Kung kinakailangan. Kung kinakailangan. So siguro ini-ensure niya for today's video na mabigyan ng payo ang lahat, 'di ba? Ang lahat ng involved. Kaya nga sabi niya, bigyan niyo naman ako, hindi ako ng payo kundi kami. Yan. Kasi marami kami. Yan. And definitely three's a crowd. Diba? Yun naman talaga ang katotohanan kasi in a relationship, kailangan dalawa lang. Kung merong tatlo, pangatlo ang Diyos, diba? Mukhang wala namang sa inyo ang Diyos, diba? Obviously, ang dami nyo kasalanan lahat. So talagang definitely three's a crowd sa inyo. Okay. Sinasabi mo, Katrin, that Jay should make a stand. But also, you should make a stand. Hindi mo kailangan hintayin na manindigan si Jay. Ikaw din mismo sa sarili mo, dapat manindigan ka. Gusto mo ba ng lalaking may sabit o wala? Yun lang yun. 'Di ba? Hindi mo na kailangan hintayin pa si Jay eh. Sa totoo lang din. Pero tama din naman na sinasabi mong ano ba talaga, Jay, kasi mahal naman natin talaga yung isa't isa. So dapat ikaw talaga mag-decide kasi ikaw itong may sabit. Tama din naman yun. Pero again, ako I would like to tell you, Katrina, in all fairness, sa komplikadong sitwasyon na ito, meron ka din naman talagang desisyon na pwede mong gawin. Correct. Hindi mo pwedeng sabihin, wala akong choice kasi mahal ko si Jay. Hindi, may choice ka. May choice ka maghanap ng taong walang sabit. 'Di ba? Totoo naman nalulungkot kayo sa paghiwalay ninyong dalawa. Pero tingnan niyo na nagbalik kayo, ganun pa rin yung sitwasyon. Walang nagbago, three's a crowd pa rin. So at this point, hindi lang si Jay ang dapat manindigan, ikaw din. Dapat Totoo. manindigan ka rin. Kung ano yung paninindigan na ginawa mo nung before the pandemic, let's say 2019, panindigan mo talaga ng tunay na tunay at totoong totoo. At deserve mo ng isang relationship na walang kasamang sakit ng ulo. correct, walang kasamang stress. Yung masayang-masaya ka, yung wala kang feeling na may magbabanta sa'yo, yung feeling na sasaksakin ka sa likod, feeling na tatanggalan ka ng peluka kung nakapeluka ka man. Yung umabot sa naisip mong may inusuot siya ng hindi, wig lagi. naisip ko kasi partner, baka mamaya. Ano, napapanot na siya? Hindi. Mga ganun, nakakapanot ang stress ha. Sa totoo lang din talaga. Yung marami ka na palang poknat, yun Correct. naisip namin ngayon. Uy, totoo yun. Na meron akong kaibigan dami niyang poknat dahil sa stress. O, feeling ko mga ganun. O, gusto mo ba yun? Yung parang laging may bumabagabag. Feeling ko lahat ng tao deserve na magkaroon ng peaceful na relationship eh. Yung may karelasyon sila na hindi masakit sa ulo. Yung walang sabit. At Correct. hindi naman nag-iisa si Jay sa mundong ito eh. I mean, of course he makes you happy. Of course, kilig na kilig kayo sa isa't isa. Pero meron talaga siyang sabit, girl. Kahit sa nating pagbali-balik ta rin. Malinaw yun. Oo, diba? apakalinaw nun. And in fact, At alam mo nga oo, aware ka. Totoo, nagbalikan kayo ulit. Pero sige, kung the last time ang paninindigan ni Jay is dun sa kanyang long-time girlfriend, sige, tanungin mo din siya ngayon, ano ba talaga yung paninindigan mo? Correct. Diba? Ako, I'll say the same thing. Malinaw sa'yo na merong sabit.
Ang pwede mo pagtuunan dito ng pansin is yung lesson, no? Lesson. Kung ano man magiging decision mo, bahala ka na. Alam mo naman ang gagawin, hindi mo lang Alam mo ginagawa. na yun eh. Kailangan mo lang naman tamang validate kung tama yung gagawin mo. Oo. And kung wait lang partner kung ang feeling niya ang tamang gawin is to stay, Oo. Then you have to face the consequences. Oo. Prolonged yung agony mo ngayon. Correct, totoo. Prolonged yung sakit ng ulo mo. Yung consumption mo ay dala-dala mo Yes. hanggat hindi ka umaalis sa sitwasyon na yan. If that will be your choice. at wala naman kaming judgment sa'yo kung yun yung gusto mo, Oo. di ba? Pinapatagal mo nga ng Correct. ilang panahon yan eh. Tama, Oo. di ba? Until today, may ganyan pang pagmamahalan. Hindi, kung kakayanin mo masakit ang ulo mo ng lifetime. Kasi alam mo naman yun, malinaw, nangungonsumi ka na ng ilang panahon. Yes. Diba? Pero hinahayaan mo magstay in that kind of relationship. Yung isang option dito, aalis ka naman. Diba? That's another option kung gusto mong umalis sa relasyong yan. Ang nakikita namin pag umalis ka sa relasyong yan, diba kung talagang mahal ka ni Jay, Jay, diba? Jay. Si Jay, gagawa siya ng paraan para iwanan yung una niya. Kung talaga kung talagang merong sapat na dahilan na iwanan yung kanyang Correct. girlfriend. Sapat na dahilan, sapat na lakas ng loob, sapat na pagmamahal para sa'yo, para Oo. iwan niya talaga yung kanyang long time Yes, girlfriend. then gagawa siya ng paraan to have you back. Di ba partner, dapat Oo. ikaw Katrin, ang manindigan. Pareho kayo ni ni Oo, Jay. di utusan mo si Jay. Manindigan ka naman. Sino ba talaga pipiliin mo? Oo. Ikaw din manindigan ka rin. Oo. Magsistay ka sa ganyan kahit alam mo may sabit. Correct ka, di ba? Or aalis ako sa relasyong ito at paninindigan kong ito. Paninindigan ko ito. Ngayon, kung talagang mahal ako ni Jace, di ba, gagawa siya ng Oo. paraan para hindi Kakabulin ako niya bigyan talaga ng sakit ako. ng ulo. Correct. Di ba? At iiwanan niya yung taong yun. Pero malinaw din sa amin na kung 2 years na hindi kayo nagkita, tapos nalaman mo nung nagkausap ulit kayo na sila pa, ibig sabihin, they are okay. Correct. Ayos Diba? naman sila Okay sila. Ngayon, nagkikwento na lang maaari si Jay. Hindi naman kami okay. Maraming ganyang kwentong Ay, naku, ang daming Diba? ganyan. Naku, yung mga nanloko sa akin, mga lalaki, yan ang sinabi nila. Yung ginawa kong third party, Oo. tapos yung isa ginawa pa Diba? kong party-party, apat pala kami. Mabihira. Diba? Yan, ganyan-ganyan ang linya. Yan. Yung Gas-gas na yung kwento na correct, yan eh. May problema kasi kami. Yan. Ganyan. Sa totoo lang, hindi kami magkasundo. Hindi na talaga ako masaya. Mga ganong chemelatit. Yes. Nako, sinasabi ko sa'yo. At isa ka sa mga nabiktima ng ganyang Oo. klase ng kwento. Tama. Diba kasi kung talagang hindi sila okay at may talagang may sapat na dahilan para iwanan yung unang babae na kinakasama niya, diba? Dapat hindi na sila. Noon pa man, putol na yun. Tama. Pero bakit tumagal pa ng ilang panahon? Imagine mo, 2 years. Hindi lang. Tapos Kung may iyak-iyak pa before sa harap mo. pandemic, nagbuhiwalay. So 2020, mga January, 'di ba? Oh. Mga ganon kasi March yung pandemic. So more than 2 so years, 3 or 4 years. 3 years na. So isipin mo, tas, Mag-aapat na taon na nga. Diba? Tapos sila pa. Oh. Tapos umaasa ka, iiwan Oh. niya para sa'yo. ang hirap sa'yo, naniniwala ka sa mga kwentong ganyan. Pati alam mo, ikaw talaga yung unang-unang magiging biktima ng scammer. Umayos ka. Alam mo, definitely isang araw hindi lang lalaki yung makakapanloko sa'yo. Katulad ni Nicole, alam mo, sa scam ka rin. Sa pera, sa negosyo. Kapag lagi kang ganyang paniwalain. Damay-damay ng problema na to. Damay-damay yan. Yung problema mo, pati yung problema ni Nicole, naungkat na rin. Oo! Akala mo tayo, akala ko partner, funny lang ako. Yung pala, funny walain din, di ba? Masyado ko pinandigay yung pagiging funny. And that is because I'm so gullible. So ikaw, eto na, nakita ko si Catherine, ganyan ka din. Nagkita ka lang kayo, iniyakan ka lang. Diba? Paniwala ka na mahal ka. Totoo na. Well, of course, merong special spot. Totoo naman, hindi naman natin yan itatanggi. Kasi in fairness, nag-try naman makipaghiwalay, di ba? Kaya lang nanakot. Malay mo, sabi niya lang yun. Pero hindi mo naman nakausap. Huwag kang basta-basta naniniwala. Oo, di ba? Yun yung gustong sabihin ng tambalan ngayon. Mag-focus tayo dun sa lesson. The next time around, kapag nagpaliwanag ulit sa'yo si Jay, di ba, pakiramdaman mo mabuti, gaano ba ka-sincere lahat ng sinasabi Tama. niya? Gaano ba katotoo lahat ng mga kwento niya? Kasi maaaring ito ay, di ba, hugot lamang sa hangin ang mga Correct. kwento at napaniwala ka naman. Tama, ang daming ganyan. Diba? Sinasabi ko susunod sa'yo. na magkita kayo ulit, di ba? Pakiramdam, maging matalas ang pakiramdam mo kung niloloko ka ba or invento lang ang mga kwentong binibigay Ay, sa nako. iyo. Dapat Ayaw talaga. natin na scam. Ang lesson talaga dapat sa next life mo, maging eagle ka. Para hindi ka basta-basta. Matalas yung pagtingin may mo. eagle eye ka, Eagle ganon. eyes ka, eagle wings, ganyan. Oo. Pero seriously, ikaw naman nindigan, Catherine.
amin. Oo. Para sa amin na based on your story, dito lang sa mga facts na present mo sa amin, manindigan ka na hindi mo deserve to be in a relationship na complicated, Yes. 'di ba? Ikaw na mismo nagsabi, you are in a complicated relationship. 'Di ba? Gusto mo yung ganun? Na problema ka dahil sa Oo. taong yan. Totoo. Alam mo, in itself, relationships are complicated. Yung dalawang tao na nagmamahala, nagkakaroon pa yan ng mga problema at issues. What more yung merong pasawsaw na pa third party? O, diba? Mas lalo na. Oh, diba? diba? Ingat-ingat ka rin. Ingat-ingat ka. Yun lang. Uulitin lang namin kung talagang mahal ka ni Jay at yun yung sinasabi niya sa'yo. Matagal niya na dapat na pinutol yung una niyang karelasyon. Tama. Pero malinaw sila pa rin. Correct. Ibig sabihin, they are okay. Hindi niya kaya na Oo, or ayos naman, may mga saltek lang, 'di ba? Pero Sila pa rin. Sila oo. pa rin. Kasi okay pa rin naman sila. Magkasundo pa rin sila. Kaya nga eh. Diba? So, ingat Ikaw to nakikisiksik ulit, tandaan ha. Ikaw yung third party ulit. Correct. 'Di ba? Kumbaga, kung nakapag-confess ka na ng mga kasalanan, ayos na sana eh. Dagdagan mo ulit. Oo, di ba? Kumbaga, ang dami mo ng points sa langit, mga 52 na. Back Nabawasan to 2 yan. pa. Baka nga negative 2 pa. Kasi alam mo, meron ka relasyon, tapos papasok ka. Naku. Tama. Noon pa lang Sinasabi di ko ba? sa'yo. Malinaw sa'yo eh. Alam mo, madaling magkwento yung lalaki na sasabihin niya, hindi kami okay. Pero hanggat hindi tapos yung relasyon, kahit sabihin hindi sila okay, sila pa rin technically. Tama. Di ba? So bakit ka sasama sa isang lalaking nakarelasyon pa sa una? Alam mo yung mga sinasabi nila, hiwalay naman talaga kami. Pero Oo, alam mo, di naman na talaga kami nagsasama. Ang dami na namin na correct. ganyang kwento sa Burnay. Totoo, sasabihin nila, hindi kami magkasama, hiwalay naman kami. Pero yung pala, medyo half truth. White Oo. lies. Hindi magkasama kasi LDR pala sila. Oo. So literal, hindi sila magkasama. Totoo. Oo. Diba? Hindi sila together. O literal, hindi sila together. Isa nasa Pasay, isa nasa Quiapo. O Oo. diba? At naku, sinasabi ko Maraming sa'yo, ganyang kwento. Maraming ganyan yung ginawa nilang result. Ikaw naman ito si Juto. Ako talaga yung kanyang saving grace. Ako talaga yung magpapaligaya sa kanya. Ako na talaga, me already, ganyan. Beware, 'di ba? Be careful next time na pag magpapaliwanag ulit sa iyo kung sino mang lalaki kahit hindi si Jay. 'Di ba? Make sure na hindi ka magiging mukhang kabet o hindi ka diretso magiging kabet. Huwag mong hayaan na maging third party ka. So in this case kasi yun yung picture na nakikita namin. Ikaw yung third party. Diba? Sila yung legal. Naku, Diba? nakakaloka. Ayaw naman natin ng ganun. Ngayon, kung gusto mo, Oo. payuhan din namin yung girlfriend ni Jay. Sabihin mo sulat din siya. Oo, sulat din siya, di ba? May payo kami sa kanya. Hindi naman siya yung tambalanista. Siya siniswerte? Huwag siyang dumagdag, ha? Ang dami na naming isipin. Totoo yun. So in this case, choose your happiness, correct choose ka. your inner peace and your growth. Kasi Alam hindi ka mo, mag-grow kung nakatali ka sa kanya. Totoo. Alam mo, akala lang kasi natin, isang tao lang yung pwede magbigay sa atin ng happiness. Yes. Pero akala lang natin yun. Merong iba. Tama. Mas tama para sa'yo, mas wak para sa'yo, hindi komplikado. Correct. Muli ako po kasi Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!